Maupay nga adlaw mga kasundong, ang lulutuin natin ngayon ay sosyalin yung pangalan. Sana all. Creamy yung taro leaves in coconut milk. Bawang. Sibuyas. Pwede po kayong gumamit ng kulay puting sibuyas or kulay pulang sibuyas. Wag na wag lang po yung kulay pink. Luya. Salt, pepper, siling labuyo. Prinitong baboy. Unang gata, pangalawang gata. Hiyang taro leaves or talbos ng gabi. Ayan, tapos hugasan natin. Okay na, simulan na natin pagluto. Ilagay lang natin yung talbos ng gabi. Ayan. Luya, sibuyas, bawang, asin, paminta, siling labuyo, at yung pangalawang gata. At kung sa tingin natin ay konti lang yung pangalawang gata, pwede natin siyang dagdagan ng tubig. At takpan natin ng 15 to 20 minutes habang pinapakulang po natin yung creamy yung taro leaves natin. Shoutout ko lang yung YouTube channel ng kapatid natin na si Disbox. Shoutout sa'yo Disbox. At shoutout din sa'yo Jovi Egonillo. Pansin nyo konti na lang yung tubig, pwede na natin ilagay yung unang gata. Tapos isunod na natin yung sahog, yung baboy. Tsura pa lang, ulam na. Tatakpan natin siya ng 2 minutes at pwede na natin siya ni-serve. Ayan, ready na yung creamy young taro leaves or fresh lying or ginataang gabi. Hindi ko alam kung anong talagang tawag dito. Kayo na yung magproblema. Pero sa amin, hinatukan na gaway. Ayan, tingnan ko lang kung ano yung lasa. Ayos. Sakto lang yung lasa, masarap. Malalasap mo talaga yung linamnam. At higit sa lahat, hindi siya makate. Panalo.